Mapagpalang buhay sa ating lahat. Ito na naman po tayo pakinggan ang mga bagong balita, opinyon sa ating mga kababayan sa loob at labas ng bansa sa nalalapit na panunumpa ng nahalal na panlabing-pitong Pangulo ng Pilipinas at iba't ibang kaganapan sa loob at labas ng Malacanang. Kaya nga kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell upang mas updated ka pa sa mga bago kong video. Ng mga balita, kakausapin na raw umano ni incoming Senate President Juan Miguel Zubiri si Senator-elect Robin Padilla sa isang one-on-one meeting ngayong buwan kaugnay pa rin sa gagawing paghawak nito sa Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. Ang ginawang pag-amin ni Senator Zubiri ay kasunod na rin ng pagkabahala daw ng ilang mga kasamahan sa Senado, lalo na mabigat daw ang naturang komite at medyo masilan. Ang komite kasi ay hindi lamang mga ordinaryong batas ang ipapanukala, kundi may kinalaman sa saligang batas tulad na lamang sa revised penal code, yung civil code, corporate code, at iba pa na masyadong komplikado kung tutuusin. Kabilang daw si tatanong nitong si Zubiri ay kung kakayanin ito ng aktor kung meron siyang legal team na a-assist sa kanya. Napansin naman sa nakalipas na 36 na taon ng Senado mula 1986 sa 8th Congress hanggang sa pagkasara nitong taon ng 2022 ng 18th Congress ay pawang mga eksperyensyado at ang iba naman ay batikang abogado ang humawak na bilang chairman ng Senate Constitutional Amendments Committee. Kabilang sa mga naging chairman ng turang komite ay sina Senator Richard Gordon, Senator Jose Joey Lina Jr., Senator Miriam Defensor Santiago, hinawakan ng turang komite 10 Congress, 15 Congress at 16 Congress. Ang senador na si Raul Roco, Senador Edgardo Angara, Senador Francis Pangilinan, Senador Francis Escudero, Senator Franklin Dillon na pawang mga abogado. Samantala, aminado naman si Senator Zubiri na tumatayo muna ngayon bilang pansamantalang Senate Pro Tempore na noong unang araw sa hatian ng komite ay walang may gustong humawak sa constitutional amendments at tanging ang aktor na si Robin Padilla ang nagpipilit na siya na ang humawak nito. Una na rin sinabi ni Padilla na pangunahin sa kanyang programa ang pag-amyenda naman sa konstitusyon at isulong naman ang federalismo sa Pilipinas. Magiging bahagi daw ng kanyang legal team at legislative consultant, magiging advisor niya at mentor pa ay ang natalo sa nakalipas lamang na halalan sa pagkasenador na si dating Presidential Legal Advisor Salvador Finally, it's official! Eksaktong 4 na linggo na lamang or 27 days bago ang opisyal na inaugurasyon bilang ika-17 presidente ng Republika ng Pilipinas. Kinumpirma ng kampo ni President-elect na walang iba kundi si Bongbong Marcos Jr. na gaganapin ang makasaysayang inaugurasyon ng kanyang panunungkulan sa National Museum. Ito ang breaking news na ngayon pa lamang inaabangan na ng marami sa ating mga kababayan dahil ang nalalapit na pagbabalik ng panibagong Marcos sa Malacanang ay magsisimula na sa makasaysayang historical venue ng National Museum. Ito ang breaking news or ito ang mainit na balitang pinuputakti ngayon ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At yun nga mga ka-showbiz, viral na trending ngayon sa mundo ng social media, ang giyuman ni balita ngayon pa lamang ay naghahanda na ang buong Pilipinas sa nalalapit na inaugurasyon ng ika-17 presidente ng Republika ng Pilipinas. Walang iba kundi ang President-elect na si Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. na mangyayari na sa makasaysayang National Museum matapos pagpilian ang ilang mga pampubliko at walang pampubliko at ilang pribadong venue na gaganapin sana ang makasaysayang inaugurasyon na pagdesisyon ng kampo ni President-elect na gaganapin ito sa makasaysayang National Museum bilang parte ng pagbibigay pugay sa mga historian at ilan pa mga dalubhasa na nagpursige na maitayo ang nasabing museum. Ilang milyong Pilipino ang ngayon pa lamang ay nakaantabay na sa mangyayaring historical event sa kasaysayan ng bansang Pilipinas at sa balat ng politika sa bansang Pilipinas kung saan hindi drama kundi tinadhana ang pagbabalik ng panibagong Marcos sa Malacanang. Ayon pa mismo sa official Facebook post si Josephine Harold Padilla na galing mismo sa BBM Media Bureau, Marcos to take oath at Historical National Museum building. The Historical National Museum of the Philippines building will be the venue for the oath-taking of the President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. as the country's 17th president on June 30, 2022. Formerly known as the Old Legislative Building, it has served as the venue for the inauguration of former President Manuel L. Quezon, 1935, Jose P. Laurel, 1943, and Manuel Rojas
class 1946, former Manila representative and now presidential management staff, PMS Secretary-designate Handa Naba Amping said that the inauguration committee members had recently conducted an ocular inspection of the area and found it to be as a suitable venue. The National Museum of the Philippines building and its surrounding areas match our requirements for President-elect Marcos' inauguration. Preparations are already in full swing to ensure that it will be ready by then, Amping said. Designed by the Bureau of the Republic, was the predecessor of the DPWH in the 1918 as the new home of the National Library of the Philippines. Construction work was completed in 1926. In 1935, it served as the venue of the proclamation of the Philippine Commonwealth and was subsequently known as the National Assembly Building. It was destroyed during World War II and underwent a massive reconstruction from 1949 to 1950. Amping also said that while the committee considered the Quirino Grandstand a potential venue for the inauguration, and the committee's ocular inspection team observed that there were still several COVID-19 filled hospitals in the area. The safety and welfare of our people are the paramount. As such, we chose to avoid disturbing of the medical care being given to the COVID-19 patients housed there. That's why we opted the National Museum as the venue, Amping added. Marcos, who was proclaimed president-elect by the Congress on May 25th after winning the 2022 national election by a landslide, and has vowed to hit the ground running as he started to appoint key cabinet members. In the press briefing on Monday, Marcos Press Secretary-designate Atty. Trixie Cruz Angeles announced Amping's nomination as PMS Secretary-designated together with Liloyan Cebu Mayor Cristina Vasco and the Tourism Secretary and Amina Panganiban or Pangandaman as head of the Department of the Budget and the Management DBM. Also nominated were veteran journalist Erwan Tulfo as Department of the Social Welfare Development or DSWD Secretary, and Attorney Ivan John Uy as Department of the Information and Communication Technology or DICT head. And last Sunday, news reports said that the President-elect camp was considered 3 venues for its June 30 inauguration: Quirino Grandstand, Fort Santiago, and National Museum. Quirino Grandstand holds special significance that it was the venue where the President-elect father, former President Ferdinand Marcos Sr., had his inauguration as the country's 10th president in 1965, PBM Media Bureau. And matapos sa kumpirmasyon mula mismo sa kampo ng bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas na walang iba kundi si Bongbong Marcos Jr. sa pangunguna ng kanyang Bongbong Marcos Media Bureau, ay kanilang isinigurado na sa National Museum na gaganapin ang makasaysayang inaugurasyon ni President-elect Bongbong Marcos Jr. bilang ika-17 presidente ng Republika ng Pilipinas. Maaaring mangyari nga daw sana sa Quirino Grandstand ang nasabing proclamation dahil dito rin ang inaugurate ang kanyang ama bilang ika-10 presidente ng Republika ng Pilipinas. Ngunit mas considered